Okay, magandang araw po sa inyo at mga boss. Barangay Labney, San Jacinto, Pangasinan project. So, final touch. So, susunod na punta natin dito, pull out na po tayo ng mga gamit. Pwede na natin i-turn over itong bahay. Shout out kay Sir Jeff Mejia. So, retouching. So, tapos na magtrabaho ng mga grupo ng mga taga-modular natin. So, nasa ano po sila ngayon? Nasa Tangilig Street. Doon po sila ngayon na nagkakabit ng modular kitchen cabinet. So, tapos na po nila rito. Ayan, ito po yung last na ginawa nila rito. TV console, tapos kitchen cabinet, tapos yung display cabinet, tapos mga closet. So, punta natin mamaya mga boss. So, ayan. So, hindi po natin pinailaw pa yung iba. Ayan, dito yata yung ilaw niya. Ayun, ang ganda. So, mas maganda naman ito pag na-arrange na yung mga gamit. Ayusin yung mga gamit pag ano na. Yung mga gamit nila. Maglinis kayo, tapos buhatin nyo na rin mga gamit nila na ilalagay rito para may arrange na. Para maganda na yung turnover natin. Para hindi na sila magbuhat. Matatanda pa naman yung mga nandito. Walang magbubuhat. Ayusin nila yung bahay, yung mga upuan, lamesa. So ito yung master bedroom. So ito na yung closet to. Ang ganda. Modular cabinet. Ayan no. Ito yung hangeran no. Oh, may albatros na rin. Oh. Uy, may mga damit na pala. May damit na. Baka may dollar na rin dito. Ayan o. So, ganyan lang po siya. Tapos yung, ito, meron pang ilaw to eh. Pailawin ko nga. Bit namatay. So, yun, andun pala. So, ito may almo ng profile din. Ayun o. Ganda o. Pogi o. Ayan, ang ganda. So may TV console din dito sa master bedroom. Ayan, no? Soft close. Tapos meron pa kang pwedeng ilagay doon. Sulit na sulit yung cabinet. Papatay nga natin. Sayang sa kuryente. Saan ba yung isa? Yun. So, walnut tapos matte white na marine laminated board.